myself, what a wonderful. Nandito na naman po si Mrs.Mapalad. Ayan, kumusta po kayong lahat? So, ako po ay, heto, okay naman po. Ayan. Kung napapansin nyo po ngayon ay, ayan, straight po yung buhok ko. Ayan, ano po ako, nagpa-reban, syempre. So, ngayon po ay, nagkakape po ako. Ayan. Bale, magkape muna ako at pupunta mag-practice mag-drive ng tricycle, guys. Samahan niyo po ako, ha. Ayan. Mainit. Mainit yung kape ko. Practicein ko na, guys, yung pagdadrive ng tricycle kasi nandiyan lang naman nakagarahe sa sa garahe. Kaya ako na mag-practice mag-drive para ako na mag-drive. Siyempre, di ba? And so, let's go na, guys. Let's go! Ito na, guys, yung tricycle na drive ko. Ayan. So, let's start. Let's go! Ito na, guys, isusi ko na tapos paanda rin. Paano ba? Ay. Mandar, guys. Walang magtuturo sa akin, ako lang. Ayan pala yung pamangkin ko pala, si Allen. Guys, so ayun, nagdadrive ako ng tricycle. I'll try my best. Ay, namatay.
Doon ba naman ako napunta, oh. Diyan sa gilid na yan, oh. Ayan, iniwan na ako ng pamangkin ko, guys. Maglalakad na ako. Ay, talaga, ating ang kanaya klats na no ka? Magsardang talaga, di klats na? Madi. Ay, win. No, sardang ka, oh? Tanong ang matay niya na kinana. Ay, kapsutan. Hanunay ngay. Hanunay kasta. Hanunay kasta, kasi lang? Win. Naman, saan naman natitutan? Nagriga, Mat! Nakarigrigat! Ang hirap, guys! Yeah. Oh! Yung tinitingin mo, guys. Hindi ko mga alam. Basta dyan. Ano ba? Anong gagawin? Flat! Magtumba? Wa? Madi mo. Ah! Natay maning! Ngayon la, apo. Pakawala. Nila pa iya, diyan mag-aalat itinuro na. Parang matuto. Natusta na ako dito. Ay. Ay, mat. Mama, kaya ngayon sila tumba. Ipinapakiramdaman ko kasi eh. Baka, hindi na ka makaalis dito. Ayan. Tanga. Bumalik ako sa dati. My gosh!
naka-clutch. Ano kasi ng kurbulas urang pababa nga matay? Haan ma'am. Anya. Preno batang ano ha. Hindi ka daw. Dagan ang tatay, mainit ko din na bulas urang matay. Uriga ang tuyo. Nakuha ka, preno abang. Madi ma'am.
ang hirap pala mag-drive. Pinagpawisan ako. Tapos anong oras na kuan? Sasamba pa mamaya. Ayan, ang pula ng kamay ko guys. Sobrang hirap pala. Namula yung kamay ko. Sakit pa ng ito oh. Ayan. Yung pamangkin ko na lang guys ang maglalagay sa garahe. Ay, sobra. Ang sakit ng ito ko guys. Wala na paano na. Rough road kasi dito sa amin guys, kaya ang hirap mag-practice ng tricycle. Ayan. Magkaiba sa tricycle tsaka sa sasakyan guys. Kasi yung sasakyan, kahit hindi mo siya inaapakan sa accelerator ay tatakbo yon. Ayun. Pero yung tricycle guys, kailangan mong timbangin yung monobela talaga. As in na yung braso mo talaga ang kailangan malakas. Tsaka yung ito. So, first time ko guys na mag-drive. Masasabi ko sobrang hirap. Siguro bukas na naman. Bukas na naman kami guys mag-practice. Wala kasi kaming face mask. Pupunta sana kami sa may kanto. Pero, ayun. Hanggang sa may kanto lang kami. Lilibot sana kami sa barrio. So, hanggang dito na lang guys. Salamat at sinamahan nyo kami. Thank you and bye-bye.